Naniniwala ako na we should never stop asking questions. Dahil sa pagiging kritikal, doon tayo mas lalong natututo. Kaya ako po si Marlo at ito ang isa na namang Knowledge on the Go! Okay, I am excited for today dahil makakasama natin si... Khurt po. Khurt! Khurt, balita ko ay top 2 student ka daw. Opo. Wow, so ibig sabihin, nag-aaral ng mabuti. Pero curious ako, ano ang favorite subject ni Khurt? Araling Panlipunan po. Araling Panlipunan. Ba, kakaiba yan. Kadalasan kasi, ayun ang least favorite subject nila. Pero dahil ayun ang favorite subject mo, sana ayun ang makuha mo sa ating dice. Uy! Sakto, Araling Panlipunan. Okay. Sige, bunot ka na ng iyong question. Okay. Khurt, go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! At dahil go na ka na nga, ito ang aking katanungan para sa'yo. Anong lugar ang tinaguriang summer capital ng Pilipinas sapagkat kahit tag-init ay malamig ang panahon dito? Letter A, Baguio. B, Cavite. C, Maynila. Or letter D, Batanes? Po, Baguio. Baguio. Parang hindi ka man lang nahirapan doon, ha? Dahil ang tamang sagot ay letter A. Congratulations! Talaga naman nag-aaral ng mabuti si Khurt. Pero alam mo ba, ang pinakamababang temperatura sa Baguio ay naitala noong January 18, 1961. Ito ay may lamig na 6.3 degrees Celsius. O diba? Sobrang lamig. At ito na nga ang prize mo mula sa Knowledge on the Go! Congratulations! O diba? Ang taong prosigido ay talaga namang natututo. Kaya samahan niyo ulit ako next time sa isa na namang Knowledge on the Go!